ayun na nga mga master, nandito na tayo. Dito na tayo sa video natin. Tapos yan. So ang dami pala. Saan sila yung makabig? Ay, magpa-stay helmet tamaya pa. Dito na para minsanan pagpasok mo doon. Ay, oh, sige boss. Abutin nyo na lang yung... Sige. O, pas helmet. Helmet ko na lang, parito na lang ang shirt. Wala akong panggas. Wala akong makain, gugutom na ako. Nagising ko lang eh. Ba't tinawagan ako? Hindi pa sana ako magigising eh. Gising ako, alas 6 eh. Parang naiwan ko yung susi ko doon ah. Sabi ko na nga ba eh. Naiwan ko yung susi ko eh. Anong club kayo, sir? Elite Lion, sir. Elite Lion. On. Ay. Ah? Dapilapan niya. Meron na? Ano yun ay? Para, ay ganyan din. Madami pa doon siya. Madami pa doon. Marami pa? May mga puro naka-sniper. Only. Picture mo na. Para may ano ako. Sige nga yan. Tama na. Sige nga na. Sir, pakitawag na po yung mga kasama niyo po sa Elite Lion po kayo na. Tapos i-assist po kayo ng isang kasama ko. Doon lang po kayo. Ate Sarero Ruma. Sila po. Love. Picture tayo. Putang ina, ayos ka rin ah. Pinagbitbit ng helmet. Lang iya. Ay, isa pa. Ready, 1, 2. Yan, lugi na naman ako. Usang alas. Lugi na naman ako. Sa wakas, nakapisabat pa lamang. Ayan, Lode. Basta. Okay lang. Aray ko. Ayun o. Bibigyan ko ito mamaya para madikitan niya. Charot, kulit mo ito. Natanggal yung sayo. Nasa motor ko, natanggal. Pangit yung sticker niya. Maganda ito ngayon. Mamaya ako magbibigay ba mabusan ako. Ay, hindi yan naka-video. Ito. Charot, kulit mo ito bag. Sticker. Maganda ito, mapungpong ito. Sayang nakamat na kasi yung ganun pa rin. Naon ka mo at? Medyo. Ang taga ng kanod eh. Kaya ang taga na may makaayos sa vlog mo eh. Si Mayor eh. Taga na may makaayos sa vlog mo eh. Palabas kanina si Mayor eh. Pupunta daw dito? Hindi ko alam, nakita ko eh. Ay, ito si Kulit. Naka-record ba ako? Si Kulit, saka si vlog ni Jim. Yan, shoutout. Vlog. Nasubrang ka na sa ano. Sobrang sa energy. Magaling ang buong vlog, basta talaga. Lumang pa kayo po, Dat?
ka lang. Morning, sir. Tigs! Ah. Mataas. 6.6. Ah. Naka-record kaya to. Ito na po, certificate po. Ulit! Hindi ako marunong. Ikaw na lang, pre. Ano ba gumano? Basta pitikin mo. Hello, Nay. Ano, anak? Apa. Ayos, ah. Thank you, vlog. Prince Kitty Riders. Maraming salamat po. Doon po yung stickers po natin. Tsaka mga pa. Pwede ba picture face? Tsaka po yung donation po natin sa ating beneficiary. Paps, pitikin mo nga. Pitikin mo. Ha? Pitikin mo. Pipicture Tanda ako. ko dyan. Picture ako. Paano, te? Ate, pitikan ko dyan. Ito, oh. Sige. Ayan, oh. Oh. Ganun lang? Basta ganun lang? Oo. Yan. Thanks. Yan, ito po yung beneficiary natin. Hi ka. Hi. Yun. Magaling ka, ah. Siya po yung beneficiary natin si Kelvin Greg Kaaki po. Sa kanya po mapupunta ang donations mo. Ayun, shoutout daw po kay ma'am. Riders Car po. Subscribe. Subscribe daw kay ma'am. Ma'am, may sticker. Pengi. Swap. String swap. Hi, Kalap. Kuya, ay, word. Wala pa ako eh. Ha? Ay, ano ba? Elite Lion po. Doon na. Wala pa akong ano, ma'am. Sticker. Ulit mo to vlog. Si Kulot. Ay, Kulit. Yan, oh. Yes. Sana all. Saan all? Bakit wala pa kayo? Sa binansagang kulit. Shoutout kulit Po, maraming salamat po. Doon po yung sticker po. Yes. Tapos nag-go GT ako sa ano, Universal League. Ayan, papalitan natin yung ano niya. Yan, si vlog ni Jim. Mat na yan, mat. Wow, iba. Oh, pero bira. At tika naman pagwa. Tama ba? Sa ATC. Umnoy. Shoutout sa ATC. Okay na. Sabihin mo lang pangalan namin doon. Pagawa ka na din, pre. Pre, pagawa ka na. Wala pa akong pera eh. Meron yan. Sagot ko na yung first, 10 pieces. Uy, Uy, malaki na yun. Huwag ka. magkano ba yon? Depende sa size. Yan natin. Sa size. May 5 lang, 5. 5 pesos? Pinive na rin sa akin. Pero mas madikit. Hindi ko rin aram. Ngayon ko lang. Punta kayo doon? Magme-meeting para sa mamaya eh. Saan Altibanda? Tundol daw. Dito. Dito, 1, 2. Right, so, paalis na po kami. Alis na po kami.
Okay. So, alis na po kami. Apat.